Ang Espiritu sa kanya na may kasama siyang Espiritu na naging kaibigan niya nung nabubuhay pa sa laman. So kaluguran ni Cristo Grande, anong mabibigay po? Itang Espiritu. Sinabi ng Espiritu Protector na siya yung kumakato. Hindi iniwanan ng Espiritong ito dahil hindi niya sinunod ang kagubilin ng kanyang kaibigan bago mamatay. So tinrapan ng pisa, hindi niya pinabilit ng kaluguran. Pero ito po yung agawa, kuha ng pulitin kaya kaluguran. Nyapin po naman ito ang kaluguran na talagang natsumeking terminal lahay. Pagpigyan yun eh. Balik-balikan na po sugura. Dagdag ang Espiritu Protector, nagagaling na siya simula ngayon. So, kaya naman sila. Sinabi ng Espiritu, may paldana ka, hinayag na ba? Taong 1920, nagsimula ng mag-aaral si Miranda sa mga revelasyon ng mga medium. Nakilala niya si Juan Ortega, naging Presidente General, King Malabon, Mariano Estrada, Tiburcio Ramirez, Rogelio Mariano, Santos at iba pa. Ang mga medium ay si Juana Lopez, Helen Borja, Trinidad Estrada, Guadalupe Estrada, Carmen Planas, at iba pa. Nagtayo si Miranda ng sentro sa ilalim ng kanyang bahay sa Santana. Anyay pa magbayong biye. Manila pa lang may talagang din, yung sentro ng Mago. At sula po, magbayong biye yan Lalo atay? Okay. Yung magutukan. Binasa niya ang libro ni Allan Kardec, ng libros, nagtayo sa Metro Manila, tinawag niyang Sentro Pamagbayong Biye. Masweldo naman mo rin Pamagbayong Biye. Kaya bilang kayo historian. Magpasyagay po kayo sa paborito sentro yun. Balikan ako rin ang aliwang Espiritu sigurado. Nagbasa rin siya, binasa niya ang libro ni Allan Kardec na Libros de los Mediums at Libros de los Espiritus. Po, importante lang yung kasangkapan at babasahin king mediumnidad. Nagbasa rin siya ng mga pahayagan mula sa Illinois, USA, Rosicrucian at Watchtower Society, mga aklat ni Rutherford. Ngunit Biblia pa rin ang naging batayan sa pag-aaral. Okay? Dahil sa magandang trabaho, ay hindi niya nakalimutan ang tumulong sa mga batang mahihirap. Natapos dumating ang panahon ng pagsubok, nagkaroon ng strike sa kanilang kumpanya. Kanyapin po ko na mo rin na nakapagkobra ng Pino. Gawin mo parana. So, uling-uling na yung pagkobra ba ito? Bigay strike kaya ng kanilang kumpanya. Very stable company, pero may strike yan. Nyay kayo kung mag-obra ng gagawa niya dahil natin obra, kaya kayo makipulong. Ba, bota po, mag-strike yan naman yung kumpanya yun. Natapos dumating ang panahon ng pagsubok, magkaroon ng strike sa kanilang kumpanya noong 1932. Sinabi ng Espiritu Protector na simula na ang kanyang pagtatrabaho sa kalayaan ng Espiritu. So, on the spot, sinabi ng Espiritu, umpisahan niya yung obra ng Cristo Miranda, 1932. Sinabihin niya na magbalik na sa lugar na sinilangan king Baluto at huwag alalahanin ang ari-ariang naipon. Sinabi siya ay isang mamalakayang tao. So, nung ikit niya po, sinabi niya ng Espiritu, yung pigaganakan, kaya kong ari-arian. Otomatik, bulong kayo, isip ito yung iba na, nalipan yung nakalakay, nilangagan naman tayo. Sinabi ng Espiritu, yung pigaganakan. Okay? Wala siyang tutol sa Espiritu. Alayat kung ano magkapanutulan. Unin natin niya kung niya. Hiniliglaman niya na magkaroon ng makakasamang medium. Importante yung bukeng obra. Anyapin, sabi ng Cristo Miranda, willing niya talagang magbalik, mamalakayang tao, pero di nanay kasangkawan ng medium. Ang sabi ng Protector ay isinilang na ang mga kasangkapan, walang iba kundi ang iyong anak na panganay na si Natalia. So, lagi hindi ko kare. Ito po rin anak ng akong Natalia. Tino? Espertista pa? Okay? Taong 1933,
kasi nang umuwi siya pa doon na walang tirahan at nag-iusap kay Siling Ramos Cortez na pansamantalang makitira sa bakanting bahay nito. Okay? Nakilala siyang pastor ng USCFI dahil sa kanyang ginagawang pagpunta sa mga bahay-bahay upang mangaral at manggamot. O yan po pala ito, Brahang Calixto Miranda. Pupunta niya ka rin bale-bale, eh yan dili kita. Noon eh, manuno yun. Manaral yun. So, ikatang mamuntukan. O tapong eh, may kapulong yung kata sa ako, pasyalan niya eh. Gagawa na pala Calixto Miranda yun. Ang dalawa niyang anak na sina Natalia at Judith. Imangon dito, ito yung pugulot. Ang dalawa niyang anak na sina Natalia at Judith ang ginagamit niyang mga medium. Noon, tigdadalawa ang gumaganap na sabay isang positibo at isang negatibo. Okay? Minsan ay inaya siya makipagdebate sa kanyang tinatanggap. Palaging mahamon ang kanyang mga debate at hindi nakakalimutan ng pagpipigil sa sarili. So, nakala ko rin mga namang debate, hindi din makisakit ang walang espiritu, pero pagbigyan na naman nga na po ng istorya, kahit ang mababa, hindi, pag-debate na, may problema itong buwan, pareho ng mayabang, murira, ito to. Pero ikarisyonan na po, yung kanyang instrumento, humility, kababaan loob. Ang tema kanyang palaging dinidiin ay ang isa para sa lahat at lahat para sa isa. Ang mga itinayong sentro ni Miranda, Sentro Santa Cruz, San Bartolome, sula po rin Sentro Santa Cruz? Okay. At sula po rin kapatid ni Santa Cruz. Pagdayo ka Vice Mayor? Ay, Vice Mayor. Okay. Palakpakan tayo po rin kapatid. Uling. Yung problema tamo kaya mo yun kasi, kaya nakaspeto na po ng pamamahala. Hanapin, dakala rin dismayado, dakala rin may nakadaliwa, pero ngayon po, bagya-bagya, akakita niya po makanano yung kahulaganin mo yun. Hanapin po, dakano po rin kapatid, ang maka-appreciate ka nito. Okay. Sentro Hebreos. Hapunan. Ay! Yung director pala. Pati hapunan. Hapunan na awa. Arang-arang din. Pati hapunan. Wah, kaya hindi tayo nandinigil na kalapat ko ng pili. Kamisyon man na yung pasyente. Aliya mo? Aliya pala. Sentro Kanaan. Barangay San Martin Dalaya. Okay? Yes, okay. Sentro Nazareth, naging Sentro Jerusalem sa kabilang daang Baluto. Sentro Pamagbayugi, Sentro sa Magaw, Sentro Bethlehem, sa Santa Monica, Concepcion Tarlac. Okay? Ang mga sumunod ni Miranda, Bonifacio Franco, Pedro Muto, Antonio de Leon, Apolinario de Leon, Potenciana Angeles, Aurelio Sigua, Sabina Bacani, Adora Taya. What about tingin may bakit kayo mayapin ng Calixto Miranda? Ay, sigurado wala. Sige, kitanda ngayon. Kitanda ngayon. Sigurado wala. Okay? Okay. Pinanin po, kasi po rin yung kituging na rin bayo po may akuha yung istorya, hindi po libro niya. Okay. Sige po, sunod tayo. Nagkaroon ng malaking debate na dinaluhan ng mga iba't ibang sekta gaya ng Iglesia ni Cristo, Protestante at Union Espiritista. Lahat ay debate po yung plaza dito. Hindi po istorya namin na makagawa. Puso, uling ipag-contest ko, nung yun yung lahat ay naatake ang espiritismo na ito'y nakikipag-usap sa mga espiritong marumi, patay at makukulang. Ang gagawin po sa Sabyandayan kaya katamo. Kasi hindi nga naman tutulong ng magagawan. Ang gagawin naman po na po ito, bilang ko po, intatakay ni. Sinabi lamang ni Calixto Miranda ang katuruan ng lema ng Union.
Papunta kay Diyos sa paglalaan ng Diyos ng pulugod, ating alam na patamaya pala ang kaligtasan. Patungo sa Diyos, makita ng pag-ibig at karunungan. Ang walang gawang mabuti ay walang kaligtasan. Isa para sa lahat at lahat para sa isa. Tinanggap na walang bayad, ipamigay ng walang bayad. Hindi po, iniitang kalam. Kalam ang iyabye kaya katamo. Korinto 12:7. May ability, edikit yung pakinabang ng sarili, kundi edikit yung pakinabang na limalda. Pero nung bisa ko lang okay mo, na kayo malaya ba po? Kasi sigurado yung edit. Okay, pagsamba sa Espiritu at katotohanan. Wala siyang inatake bilang pangukas ay sinabi niya na gumawa ng kabutihan sa kapwa at walang inihiling na kapalit at kapurihan sa tao. Pumahan niya na ng kapurihan ay yamanayo na kagaling na, liwaya, pumahan ng kapalit ay Karisang Miranda. Ang West ay nagsalita at ang wika niya para sa akin, alam ko na ang nagdadala ng katotohanan. Kayo na ang bahalang humatol at alam ninyo kung sino ang nagdadala ng pag-ibig sa kapwa at hindi umabatikos. Napo niya siyang Karisang Miranda, iyang tuto, uling ay bitasang matake at igabawan na tumayo. Okay. Pagkatapos ng debate, pwede po rin tinugi kaya. Ustino Simon, Kalma, Arceo, Juan David. Nagsimulang magpulong ang mga kapatid na Salvador Angeles, Cecilio Manese, Cesario Makabuhay, Secundina Pagarangan, Eustaquio Malyari. Lumagana at lumawa ang unyon sa Tarlac sa pamumuno ng Menso David sa unang pumamubi sa Sentro Jerusalem. Ustino Simon sa Sentro Bethlehem at Gregorio Pangilinan sa Sentro Pamagbayan Nuye. Ang mga bagong medium ay sina Felix Santos, Roman Tua, Rashida Yumul, Antonino Muto, Gregorio Timbang, Ambrosio Tua, Doroteo de los Reyes, Apolinario de Leon. Ang mga bagong medium ay sina Francisco Flores, Teodora Malonzo ng San Martin, Concepto Tarlac, Isabel Wahe ng Balilucan, Magalang Pampanga. Lalong dumami ang mga esportista dahil walang pari sa mga simbahan. Kanina po kasi ang gagawin mo pong bisita, talagang natanggapan na nakatanguman. Okay? Walang pastor sa Iglesia ni Cristo, walang pastor sa mga protestante. Ang lunduyan ng mga esportista ay napuno ng 95%. So, kung sabihin, may tumalugal, nung dinala na po rin tao, 95%. Tunog na po. At magkaroon na parang esportista. Ito, sabi halos lahat sa mga naninirahan sa Barangay Baluto ay mga esportista. Alam mo na, halos po pala aking Baluto ay gana-gana esportista. Ngayon po bilang porsyento. O, 30%. So, management. Okay. So, niya po magkaroon ng patugod kang manita, amin tayo sa bahay. Sinabi ni Divina Pastora na lumitaw na ang tanda para sa pagbabalik sa buhay na walang hanggan ng Fundador. Niya pong Bayo Mate. February 15, 1943, sinabi ni Miranda sa kanyang pananalita sa sentro, ako'y biyaya lamang sa inyo at pagkatapos ay nilagna. Kinabukasan ay pinaalam ni Divina Pastora na dumating na ang oras na inihintay. Sumagot ang Fundador ng pagtatagubilin sa kanyang mga maiiwan at tumugon ng protektor na bigyan siya ng patotoo sa kanyang kahilingan. So, talagang ikatamo po, talagang mahilig po talagang manyang patotoo. Pagkita, kasata mo ng tutuyapin ng kasabitan. So, yung hanggang pagkita sa atin. Pero, gusto pong ikita niya ito, walang kita kayo ito. Pero hindi nga liwas, nagkikita ito ito, lumawas siya ang aking mga niya. Dahil po sabi ko, nung di hanggang lipaldan, kaya kasalpatayanan, linog lang. Kung kaya
pilang tayo ang doble ni ilang ng bagyo eh. Pero atin po talaga ang problema. Humingi ng tubig sa isang baso at gumawa ng yung venyo at ang tubig ay naging Vicks, Patronol at nahulog ang mga maliit na butil na parang yelo na palutang-lutang sa tubig. Pagkatapos, sinabi ni Divina Pastora, wala na ang kalungkutan. Abraham, sasalubungin ka ng mga anghel sa langit, ngayong iiwanan mo na ang mundong ito. Kung papaano ang saging kapag namunga, nakapatulog sa kanya ang mga suli, ganyan din ang bayang Jerusalem. Isasama ko na si Abraham. Pagkatapos, inalugutan na ng hininga si Calixto Miranda, February 16, 1943, alas 6 ng gabi. Okay? Yan po ang